yamin na po'y tagtana po ng misa. In Eucharistia, coming from the word Eucharistia, thanksgiving, yan po'y the highest form of prayer of thanksgiving and praising to God in misa. Kanya po na pong sisimba mo, kalubang ng Maria, pasalamat tamo, kani mga nagulabari, at ipatala po ninyo mo may katamo. At sana po ang pasalamat tamo po, kalubang ng Maria, talagang panamdaman tamo, feel tamo, ipasalamat tamo. May nakita ko pong pasalamat mga sibawat. May nakita ko pong pupuri, ikaw po mga baga po maalakang gana. So saan po na yung sisimba tamo? Then tayo itang element of gana. Pag-participate ka ng pakibat ka. And kahit po rin pakibat ka, ano man ay maringin ka, o iba na maringin ka, o naman ka po rin pang problema kayo kayo. Hindi ito matabi ang kayo. Pakibat, baka mo sa akin. So I don't know how it is this. Wala mga kapilitan ka. Dapat, o talagang sisimba ka, ibigay mo yung gusto na natin. High energy na natin. Kasi we're praising and thanking the Lord for the graces. Bakit makapagpulaga at ay magaling kinong kaya natin. Okay? Uling kinong na po ng misa, tatagdapan tayo ni Jesus eh. Sumasa atin si Jesus, na kung isa kang karuman ng Maria, ikaya nga mano, ikaya kang awal. Ikaya nga mano, yung na katahan mo. Ikaya kung katawang pasik na katahan mo, at ipamanan. Anyang sisimba tamo, karuman ng Maria, Jesus at Chuketa. At kung talagang Jesus at Chuketa tamo, sa Espiritu tamo po, tunepin pasalamat yun, at pagyamuyan ng Diyos. Dari mga walang bagay, at pagkaroon at pagkaroon ng kinatawag. Secondly, the last part of the gospel, kaya may nga pong pepasalamat marina ng Kewano. Pinta na yung pisa ng Elizabeth, kasi bago na po kanang anak, matwanin yung pisa ng alamang tabi kayo. Hanggang isawa lang sa kaliyas matwanin, ikewa na po Maria, hanggang pumatinin naman yung kayang atsan, biglakbe ang malawot. Ang pagmaragun at si Jesus kaya, kimit mo nga pakumbagan, sinuyuyan, ikay pong minsan. Kinabayan namin, 3 months, hanggang yung school ko, hanggang hindi ko yung isang pang-bautista. Metong pang ganat na pasalamatan na ibita mo, o tapong susuyutan mo. Kaya ka magandang natin. O tapong naraki, may kinang talento. Ikay ka pong oras, ikay ka pang ikay ka kaintinan. Para sumawag ka, ibabing ka sa may may paganita, lalo ng makiban, kaya ka pa na kailangan. Kati ko pong dating katikista kanita na natin kong Holy Family, that is Cubao, Florida, and Buaguac, sa At ikaw pong secretary kay katikista kay Tikani, kung hindi ko rin po sa Jose, Florida, Blanca, hindi kong parokya na po rin manufacturer. Kung ako makipag-meeting yung aking parokyano kanina, hindi kong matuwag ka natin akong sakit mag-public yan. Ay makatugod siya, pupuling di kalusan niya po kay Mario. So, pakliya po pala ka. Pero benuan niyo po, tinganan na po, matino Amerika. Iman na, kasi po rin ang internet. Kami sana na uling aya payari mo na kami, at inagay kanya-kanyang pamilya, magpainawa na ka. Punta na kami, hindi kami naman mag-isek ito. Kasi po, 40 years old pa ako, medyo dali. So yan po yung payari ka rin isyak na po ang professionals naman. Malimang iba't ka po anak. Kaya ba't kayo po kumanang kayo po sumawo ang tingkatikista ng parokya? Kaya kuwagawa ka ng papagagawin kayo. Ulit isyak kayo pinili. Kini nga nang mayari na kayo at inuman ka na kanyang masanting ang pamilya. Ako makisabi ngining mayroon kayong pagbigyan. Kini nga nang yari na obligasyon ko, bisa kong sumawag nga ng kanyang grade 1 estudyante, makakaluros lang. Nagyas ang makrus, rin mong bago Jesus, at nga nang inkailangan ang ugali, halagang ko. Muli ko lang siya. Kanyang pagbigyan niya hanggang ang iyong ikaw
naglalakad dyan, kanya yung kita na pati espiritu na pong pagpili. Isayang sumawag, karinig dito. Itanong mo din ang magdahal ng kalan. Pagbigyan niya ang ginukalimdahan ng panalangin. Ikaw mo kaya, unitan ng pagpasalamat kaya. Sana, nung burita mo maging pag-rasya mo naman yung kita mo kung paningkit niya, itan mo. Pasalamat tao kaya, kiba ng Eucharistia. Kaya, kalau paningkit niya, matuntang para lang makasuyo tamo, kaling kapatabahin natin. Makasuyo manipasya di may pagpalitan. Uling itangan kung ampet, on the first day of si Mamay, katungkulan tamo kung responsibilidad tamo, in sumaw, in mamikalan tamo, in bayan ng pagpalitan. Talaga